Natagpuan ng walang buhay na katawan ng isang 38 anyos na lalaki sa dalampasigan ng San Fabian Beach, Barangay Nipali West, Pangasinan. Batay sa investigasyon, ang biktima ay mula sa Quiapo, Nueva Ecija at nagtungo sa San Fabian Beach upang maligo kasama ang kanyang mga kaibigan. Subalit sa kasagsagan ng kanilang pagliligo, tinangay ito ng malalakas na alon. Dahil sa malakas yung alon po, siya po ay natangay pa ilalim po doon sa tubig. Kaya po siya nalunod, ma'am. Agad namang rumisponde ang San Fabian Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO at ang Philippine Coast Guard kasama ang kapulisan ng San Fabian upang magsagawa ng search and rescue operation. Napaulat na nalunod ang biktima kahapon ng hapon at natagpuan ang bangkay nito kaninang umaga. Samantala, isang pick-up truck ang nahulog sa dagat ng San Fabian Beach kagabi. Sa isang video, makikitang lumubog ang sasakyan sa tubig. Ayon sa ulat ng barangay, ang driver ay isang turista at nasa impluwensya ng alak nang mangyari ang insidente. 10 p.m., around 10 p.m. daw po, may naanuhan nga daw sila na sasakyan. Dalawa daw yan na sasakyan, which is mga bisita nga. Nag-try lang daw silang dumaan dyan. Nung hindi na siguro nila ano yung sasakyan nila, yung isang sasakyan na ialis nila. Pero yung isa, yung Hilux ba yung tawag dyan na sasakyan, yun daw to talaga yung nabaon. Dahil sa magkakasunod na insidente, muling nagpaalala ang pulisya sa mga turista na bibisita sa San Fabian Beach, lalo na ngayong papalapit ang Semana Santa. Sa mga beachgoer po, umaapila po kami na sana po ay mag-ingat po tayo sa paglalangoy, lalo't ngayon na malakas po yung alon. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.